ito. So ito yung bearing. So ganito talaga yung bearing. Ito yung clutch lining. So makapal talaga yung original mga bayo. Layo pala sa ano. Ito yung original sa Cherry QQ mga bay. Ito yung tinatawag na pang-tulak sa clutch lining. Ito po siya. Hindi gaya doon sa ano, maliit yung dati. So tignan nyo yung dati mga bay. Ito yung brand sa atin. No? Ito yung serial number pang Cherry QQ. is 11-16-01-020. Ito yung replacement na kinabit nila. So yan po ang replacement. Tignan nyo yung replacement, di ba? Tapos walang serial number. Ito po yung lining na kinabit nila. Kakaiba siya. Sa kapal dito mga bayo. Iba talaga siya. Yan. So, yan. Yan. Pasok natin to. So, ang pagkalagay nito mga bayo is ganito. Ganito yan. Ano. Ganyan. Pasok natin kung papasok ba. Ayan. Pumasok mga bayo. So, yan po. Sa kanya talaga to. Pang Cherry QQ mga bay. So, may serial number talaga. Mayroon talaga serial number. Is 11-106-10-031. Yung 031, pang Cherry, kanya mga bay. 311. Yung sa akin is 308. So, same lang sila. Dito is 020. Ayan. So, may kabit na natin to. Ito yung sa gitna natin. So, dito yan mga bayo. Nakalagay. Dito yan. Parang sa kanya talaga mga bayo. Yan, papasok. So, ito ang trabaho niya. Ganyan po siya. Tulak. Tulak po yung trabaho nito. Ganyan po yung trabaho niyo. Tulak siya ganyan. Ganyan. So, yan, at least nandito na yung clutch lining natin. So, sabitan natin to para makatakbo na yung sasakyan natin. So, makinis talaga yung original mga bayo. Maganda. Lapat na lapat. So, pagkabit nito mga bayo, ganyan talaga yan. Yan. So, walang labis, walang kulang talaga mga bayo. Kapag ilagay mo, align na align talaga. Dito yung serial number dito, iba yung serial number dito mga bayo. So ito yung isa, basag na basag, pero parang hindi to sa kanya talaga mga bayo, replacement na yung ilagay nila kaya madali siya nasira. Ito yun ang mali ito. Okay. Kumpara po natin iba yung ano niya, same lang sila ng butas pero medyo may kaliitan to, mas makapal to mga bayo. So yung dito lang ang ilang kinuha na ng sukat, kung same lang ba. Itong kinabit nila ng replacement pang multicab kasi tingnan nyo yung laki. Diba? Hindi sila pantay sa laki mga bay. Mas malaki talaga yung original. So ito, bukan din natin itong original. Ito natin, yung butas niya same lang sila. Sim lang sila ng butas. Tingnan natin kung magkaparehas lang ba yung butas. So parehas lang sila ng butas. So sim lang sila ng laki mga bay. Itong kinabit nila dito sa pressure plate. Pero ang iba lang nila is yung dito. Tingnan natin yung butas yan. Yung dito lang talaga. So, itong original, ganito talaga kalaki mga bayo. Kasi ito yung magtulak ko. Magtulak. So, ito sa loob to. So, itulak. Ito yung itulak ko. Dito. Yan po ang trabaho niya. Lapat na lapat yan mga bayo. Trabaho niya, itulak niya to mga bayo. Yan. So, all goods. Maganda na to ipatakbon mga bay kasi binalik natin sa stock yung ano niya, yung clutch lining pang
Stuck talaga to na cherry QQ. Dito tignan nyo dito mga bay, kinunan pa nila dito kasi iba. Yung ano niya, yung dito kasi, dito sa lobo, kinunan nila. Kasi iba yung design niya. Kumpara dito sa original. Pag ilagay natin to, ang liit, di ba? Layo-layo lang. Kaya siya may slide. Dito hindi siya buo yung kinain. Dito lang talagang lumalapat kaya dali siya masira. Dahil dito lapat na lapat to mga bay. Yung buo talagang pag-ikot, buo talaga ang makukuha niya. So tignan natin yung takbo nito mga bay kung may kaibahan na ba. So parang babalik na to sa stock mga bay. Takbo nito, maganda na to patakbuhin. So yan lang ang nakita natin na kakaiba mga bay. Let's go. So yan mga bay, simulan natin to ikabit. So oras ngayon is 10 PM. So overtime natin to. Tapos ito na yung diskarte natin dito. Yan. Tapos malakas yung ilaw yung ginagamit natin. Tapos nabasa pa sa ulan dito. Dahil sa lakas ng ulan kanina. Ngayon lang kasi huminto yung ulan. Kaya ngayon pa lang natin ito matatrabaho. Kahit ma-symbol lang natin dyan at ma-align natin yung clutch lining dyan mga bayo. Yan lang. So i-update ko lang kayo mga baya. Hindi tayo makapag-video ngayon kasi walang maghawak sa video natin. So yan. So let's go. Mga baya, nakabit na natin. So 11 na. So 2 oras natin to. Kasi dito tayo naghihirap po itong pag-align ba. So align na po siya. Tapos bubunutin na natin to. 6 to na tornilyo mga bay. So hindi lang natin yung tama-tama lang yung paghugot natin dito. So yan, hugutin na natin yan yung align sa ating clutch para papasok na yung ano mga bay ba, yung transmission dyan. So yan, so at least ikabit na natin mga bay. Let's go. So yan mga bay, ikabit na natin yung transmission. So nalagay na natin ang 3 tornilyo. Tapos yung oras ngayon is 2:24 AM na. So walang tulugan, grabe. Nahirapan ako pag-akyat mga bay. Kasi ako lang mag-isa. Ayan, tingnan ninyo. So buti na lang may mga ganyan o bukong. So nakatulong yan sa atin. Kung paano pag-akyat. Grabe, ang hirap pala mag-akyat pag ikaw lang isa. So buti na lang may ganito tayo. So inalalay ko siya dito sa lagayan ng battery. Yan, hindi ko lang alam kung matanggal ba to. Ay nako. So ayan, subukan na natin to. Balik muna natin lahat yung mga ano dyan, tornilyo dito sa may kambyada. So wala na tong tulugan mga bay hanggang umaga. Diretso na tayo mag-duty mamaya. Ay nako, kahit hindi natin may ikabit tong sa gulong, okay lang yan kasi uli na yan may ikabit. Ang importante yan dito na may ikabit natin mga bay. So yan, so tiwasin muna natin mga bay. Let's go.